Binakita na lang natin. Hi guys! Akin na nga yung kakag. Nakaangat ay nakakuha naman. Ayan, magluluto po kami ngayon ng pansit para sa sitio sa Lapay. Hatid namin mamaya. Maya. Hello po sa service viewers. Hello po. Dito ko. Grabe yung upuan mo. Hiligyan ko. Pasensya lang po kayo sa sa ating view kasi nandito kami sa likod. Medyo magulo lang. Wala kami space sa unahan, mainit. At ulo ka lang ate. Hindi ko kita. Okay lang yun kasi may maganda namang dilag sa ating Viewers. Kumusta po kayo? Hello Nesabel, Michelle. Balik na, balik. Tara na ulit mga pa. Mahal aluin. Lagay ko na lahat. Lay, tama na, magandang po na yun. Ilan na lagay mo? Naulong damot dun ah. Sabi namin. Ilan yung nalagay ko? Tama na yan. Lasing si Anahaw. Shout out Richard Bill. Hello po. Sila? Wala akong kasi makita. Hello Mr. Editor. Tara kain tayong pansit. Okay, Noemi, Denso, hello po. Ang ganda-ganda mo talaga Ate Joanne. Wow, thank you. Para ba naman magluto lang ako pulbo ka? Tignan mo sa suntungan din. Painit. Kasakit sa mata. Hello po sa 34 viewers. Pasensya na po sa aming view. Medyo magulo lang. Makalat. Kasi nandito kami sa aming likod. Explain ka, girl. Yun, dito sa unahan natin medyo makalat. Hey guys, can you please help me? Guys. Lakad ang lakad sino. Huwag mo na yan dito sa pansit. Wala akong mapistuhan. Magtayo ka lang oh. Huwag ka lang mag-upo. Sarap daw niyan spaghetti. Spaghetti. Kulay itim naging spaghetti. Guys, na-prank ka doon. Mukhang spaghetti ba? Kasi sa akin, bigat ka lang. Hindi, bakit? Yung pansit na Maya na pag naluto na ni ate. Kasi sa atin ka lang. Ako ngayon ang magluluto ng pansit. Ba't yan na? Mitch. Mausok guys. Doon na lang kaya ang isa. Doon na lagay niya. Para dito kayo. Takpan man. Tingnan mo. Mag-shoutout na tayo. Kaya, biglang nahiya. Aguyod! Gusto kinaba ka? Ubas. Pinatapakan mo na yung ubas natin dyan. Kasi mausok. Hello po! Kalikot to. Bigyan mo naman gusto. Wait lang guys ha, sinaset up lang ang ating camera kasi medyo wala tayong space. Oh, free space. Ikaw na magbasa, te. Dito kayo sit down girl. Ano nga, usok. Usok na wala yan. Wala na Nakahangin. usok. Wala na. Layo mo yan kasi. Dito. Pasensya na po. Mali kasi ng pwesto eh. Dapat kasi git natin lahat ng usok.
Mabubuko ka na lang dyan. Uri pa. Ay, doon na lang Ito dyan. hindi ilagay eh. Naulaw dapat ito. Makukod ba? Ito yung tama kita. Ito na ulaw. Merry Christmas. Wala po kaming Christmas. May basa Happy ko. holidays ka. Nawala na. Hello po sa aming 53 viewers. Hello po. Luto tayo ng pansit. Shout out po kay Mitch TikTok. Hello po. Kala ko spaghetti. Sabog mo. Ito mo rin ba ito? Happy holidays po sa inyo. Boy. Nagurong din kasi. Hello po kay Sir Robert Felix from Paris po. Taksan mo at may naon. Saan yung mic mo? Hello po sa 63 viewers. Luto tayo ng pansit, guys. Sarap pa pansit. Hey girls, come over me. Dito kayo, ante, oh. Happy holiday po. Shout out po sa Pilipinas family. Hello po. Dito kayo, ante. Okay. Dito na kayo, ante, oh. Kaya na magaburan na tag-dita taglanay. Kuha pa may pie. Hello po sa 75 viewers. Yan. Mamaya po pupunta kami ng sitio sa Lapay. Nagkasunod na yung puso. hindi sila makaano kung saan sila pupwesto kasi sinusundan sila ng usok. Dito na lang kaya oh. Dito na lang ito. Saan mo sa Kaya nga, nakaharap tayo dyan kay Inis. Dili. Kung ano tayo po. Tayo po, Angie. Pulo lang. Ching from Jeddah. Wait lang guys ha. Kalma lang. Mabaling si dumawat makapagisin ang niluto. Ayo, pa-shout out. Nasundagan tayo ng usok. Shout out po kay Sir Rambo Malapit from Hadel Print, ay, ano ba to? Hadel Printing Press. From Jeddah, hello po. Ayan. Hello po kay Sir Rambo Malapit. Bukante, hindi ka kita. Good afternoon din po, Ma'am Marley Mondero. Hello po. Ay, saging. Lug na yung nakuha namin sa natog, yung binigay nila. Thank you, kasangga. Ang gaganda daw ng mga ladies. Nakita ka ron. Bukot din. Kami kita pag Ha? Uubas yaw. Pagsikaan yaw. ganyan ano. Kay Princess Dale TV. Hello po. Das Bilbel, Das Biloy. Patay mo na ngayon. Shout out po kay Paco Espinosa. Hello po, sir. Ano po? Ano po, Dot? Ito po namin nila eh. Thank you po, Sir Romel Parinas. Happy holidays po sa inyo. Shout out po sa Kasangga. Hello po. Puro kayo gusto. Mainit.
Inaantay lang namin na magkulo para ilagay na yung pansit. Ayun din. Para pat para pat. Ano? Kay Sir Bong Paredes. Hello po. Yes, from Binangonan, Rizal. Hello, sir. Hello sa mga taga Rizal. Ba't favorite sa mga taga Rizal? Favorite ng taga Rizal. Taga Rizal ka na. Abay yung ay, ante. Shout out mo. Happy holiday po kay JP Pilapil. Happy holiday. Peng, hi Peng daw. Pa-shoutout sabi ni ano. Dan na. Ay, Ante, namimiss ko lang ang Mirabi. Yun, nasa probinsya. Dali dito ka. Ito, ante, ano? Yun. Ayan. Ayun na. Kasi, little leg. Sir Bora, shout out po kay Rapi Bora. Bora, parang bura. Bora. Bruha yun lang siya. Thank you po. Hello po kay NZ Official Homer Bautista from New Zealand. Hello po. Hello po. Gapamasan. I-massage ko daw. Napagod maglaba. Araw, maraming nilabanan tayo. Yung mga dalawang Hello po kay Sir John Aragon at kay William. Shout out din po kay William Maspa Official. Hello po. Hello po. hello po. Kumusta kayo dyan? Masyado tayong atik, guys. Oh, sad natin. May saludan tayo mga dati mo pakita. Ante, ay ano mo? Ano na yun? Shout out po kay Sir Raymond Ilantada from Riyadh. Hello po, Sir Raymond. Yan pang matinda yung pinayod. Dito mo daw sa harap mo. Kaya. Dito ka ate. Dito ka. Dito. Kayo ang mag-shout out eh. Sayang to. Hindi pa rin video yun. Baka yung kaintira mamaya. Shout out po kay Sir Raymond Certifico. Hello po, Sir Raymond. Raymond Certifico. Shout out din po kay Joy Sapla Castañeto from Nueva Ecija. Hello po. Hello po sa mga taga ng Mexico. Naimbag nga malum, Team DFL. Naimbag nga malum din po. Ito sa tiwa. Hello din po kay Sir Nestor Arcelona Kuwait. Kuwait. Sorry, sir. Happy holiday po, Sir Nestor. Kiss tayo. Dapat manilit, baka matumba. Hello po kay Sir John Aragon from US. Hello po, Sir John Aragon. Hello po, magandang hapon po. Aragon. Aragoy. Aragon. Taga ano? Taga Bicol. Hello po kay Ma'am Eleanar's TV from Laguna. Hello po. Hello po. Happy holiday sa inyong lahat. Makikikain po kami sa inyo. Shout out po kay Sir Rolly
Rai Rai from Canada. Rai Rai or Ray Ray? Hello po, Sir Rolly. Ay, pag Hindi. Okay na yun. bakit to? Okay na yun. Kulang yung isa. Kulang yung tuyo. Shout out po sa Sapuan family at Sagayno family. Watching from Hulusulu, from ano po, Ma'am, from ML Lavago. Hello po sa Sagayno family at sa Sapuan family. Yung sabi ko, dito. Baka ano, mag-hi ka daw dito. Naghanap tayo. From Italy. Hello po kay Sir Reynan Estabello. Hello po From dito pala dito. from Riyadh. Sarap. Sarap. Tingin pa lang yung sarap yun. Dati Greta po, ito po siya, nagluluto ng pansit. Ayun na yung lahat ata? Matutubo mamaya pagdating namin. Marami kaming bibigay na Mag-aayuda. laruan, chocolate, pansit, ano pa po. Ayuda rin po para sa mga magulang. Yes. Bigas, groceries. Pasensya na po, Ma'am Eden, Libaste. Nahilo daw siya sa atin. Kagalaw. Kasi po mainit dito sa pwesto namin eh. Pasensya na po, Ma'am. Shout out po sa ECS Company, Pasig City. Hello po sa mga taga ECS Company. From Toto Freddy. Hello po sa mga taga ECS Company. Nagutot po ako. May truba ka daw. Baka ikaw eh. May nagtunog kasi. Wala. Baka si mama mo. Ulo mo lang yun. Hello po kay Sir Joey Kuluma. Hello po kay Batanggenyo Americano. Hello. Hello po, Batanggenyo Americano. Hi po, Ma'am Marita Victor. Kamusta po dyan? Ayun na, nagpo na daw na. Hello din po sa Provinciana Channel. Kamusta po? Para nagbigay na ako sa Cardo. Tagilid na. Paano ito? Oh, nagtagilid na. Shout out to you. Hindi ka na rin lang naka-show out. Show out. Para si tayo. Show out. Siyang. Ate Greta, may naghahanap sa'yo. Show out iso. Shout out. Isen! Shout out po kay Sir Joey Luhan. Hello po. Hello po. Sandali lang po. From Guam. Nahilo ka mo. Hindi ka naman nagtulong. Si Isim po ay nagluluto pa guys. Siya ngayon lang nakatoka magluto. Isem. Dahil naka-isim siya ngayon. Shout out din po kay Sir Albert Apuntan. Hello po. From North Carolina. Hello sir. Hello, sir. Sir Albert. Ingat po kayo dyan. Hello din po kay Sir Glenn Medenilla. Hello po. Hello po. Naganilon. Hello, nagbasa ka na. Ikaw na mag-aaway kasi. Ano tayo pe? Shout out po kay Sir Alexis Jan Morgia from Daman Kingdom of Saudi Arabia. Hello po, Sir Alexis. Kumusta po kay Rosel Serrero from Binangonan, Rizal? Hello po sa mga taga Rizal.
isa lang. Magkabit bahay tayo, binangunan ako morong. Ate, isang kaway daw kayo. Hello, Naghanap tayo dito, Gaya! hindi Okay, man- okay. Hello, kumusta kan Gaya? Hello po, Sir Gayam. Hello po. Ano mo, pinausukan na po kami na Ate Greta dito. Amoy tinapan na tayo magpunta ng Salapan. Ano hindi kayo dinudugdug dito ah? Ano, pasado? Oh, magaling ka daw magsayaw sa sityo nato. Isang sampol daw, isa. Sino? Ikaw, Joke lang. isang steering nga dyan. Si Gigi po ang aming pambato. Je, pasok! Oh, Jay, yung steering mo daw, Jay. Yung ganun-ganun mo daw. oh. Iskiring wala Steering. Iskiring wala naggalaw. Hello po kay Ka Jerry Falero. Hello po. From Batangas. Kay Ka Jerry Falero. Hello po. Diyan sa mga taga Batangas. Isang talyasi ang ating pansit. Sana mabigyan lahat. Shout out. Ay, okay na pala yun. Bintay lang. Maraming bata doon. Hindi ka pa pala nakapunta doon, Tino? First time pala ni Ate Greta ngayon pupunta ng Salapay. Doon lang kila Dana. Kila Dana lang sa Nakapunta na bayan. rin sa doon. Hindi yung Mag-ayuda hindi. mga ayuda. Hindi ko pa na-experience. Sa ayuda, hindi pa siya naka-experience. Tulog po si Dana. Nagpapaksin po kasi si Dana kanina. Pag pinamahan ko, medyo pagod. Napagod yata. Kahit si Dalina. Baka masakit pa yung tuhod. Thank you po, Sir Jerry Fadero. Hello po. Hello kay Sir Romel Pitaw from Caloocan City. Hello po sa mga taga Caloocan. Ingat po kayo. Hello po. Magpakita ka daw, ate. Sabi ni Ising. Isa, Hello po. Ayan na siya. biyag ko. Lawlawan. Ayan na po siya, Sir Alexis. Ayan na po, Sir Alexis. Lawlawaga. Lawlawan. Busy lang po magluto ng pansit. Siya nakatuka ngayon. Pahinga natin yun. Shout out po kay Sir Romel Pitaw from Caloocan City. Hello po sa Matagala, Caloocan at sa Pitaw family. Hello po. Hello kay Sir Michael Luterte from Brunei. Hello po, sir. Luto naman natin. Gusto na agad. Kabilis ah. Ano natin ko i-repack na? Sa taas na. Hindi, dito na. Dito na? Oo. Para i-icon na lang. Ano, Ito matapon-tapon na naman. Hello po kay Miss Marlies Bagay kasi yung nakaraan eh. from Dumahan kaya nagpit-pit. USA. Hello po, ma'am. Hello po. Thank you sa panonood sa aming YouTube channel. Kulang pa ng paminta. Birthday yata nung ano niya daw. Ngayon na? Hello po kay Ma'am Marlis Kitchen. Ayun na pala natin. mag-alternate kayo. Ay, garap ulit tate. Gano'n ante? Ay, ate, wag Hello yan. po kay Sir Michael Luterte from Dubai. Ay, from Brunei. Hello po. Hello din kay Bodotski TV from Infanta Quezon. Hello, sir. Hello po. Shout out din po kay Johnny Colinons Vallejas. Sino daw ang walang Happy date holidays. dyan? Tanong ni Reynaldo Gonzalez. Si Ma, Gigi. sino daw walang boyfriend? Ito po, Camera girl. Ba't si Mga Gigi? Kamay na lang po kay, kay camera girl, kay Gigi, Santi Paseng at Santi kay Ati Ligaya. Pasing at kay Ati Ligaya. Naging single ka na. may ano kay mayroon naka-spot camping kahapon oh. Saan? Dun sa side niya. Dito niya tama. Nakilala ba? Hello kay SJ Poronda. Paronda. Ay, Paronda. Hello po. Hello po. Portland, Oregon, USA. Oregon, USA. Hello po. Oh, crush ka niya daw ate Duan. Hello kay Dudutski. Kamusta Dudutski? Yan, laging present yan si Dudutski. Isang budot
ka dyan. Ganun mo, masarap. Masyadong masarap yan. Hindi ka pa uwiin baga. First time mo pa naman. Hindi ka pa uwiin ni Hanawa. Sinong nagluto dito? Asawahin ko na. May isin na. Meron na po siyang jowa. Dati ay sa ata isa. Ang sabi mo, kariyak! Patayin ko yan. Nabuking! Bye guys! Ba't ang sabuang kiligin? Kariyak agad siya! Wala pa sinasabi. Si Carl. Meron na naman akong Parang tuyo ante. Nagupili rin. Parang tuyo ako. Ay, hindi ko nga maano eh. Hello po kay Sana ba tayo din? Pearl Flores from Qatar. Hello from Qatar. Shout out sa'yo. Hello po Pearl Flores. Hello po, ingat Kamusta po dyan. Hello din po kay Miss Joanne Canoy from Taguig City. Hello po sa Hello mga sa aking Taguig. katukayo. Mali po. Dad. Thank you for watching Sir Reynaldo Gonzalez from California. Bakit na? Tumabang? Carla din. Hello kay Carla Jane from Cardona, Rizal. Isang kapitbahay ko ulit po. Taga-Morong po ako. Hello po. Si Dana po ay tulog. Mabigat daw po ang kanyang braso kasi may second dose po. Umila kasi kami kanina eh. Medyo mahaba. Ay, gano'n. Nakanganga pa siya. Ngayon doon nakanganga. Sabay kami, parang pati ako natuwa. Thank you po kay Sir SJ Parunda. Hello po. Lagi daw siyang nanonood ng ating Salamat po sa panonood. Aling ay isang gada. Hello din po kay Sir Reggie Mendoza. Saan ka na, Beng? Tabak nga. Kay Sir Reggie Mendoza. Thank you po, Ma'am Marley's Kitchen. Shout out po kay Sir Arthur Rojas Joaquin from Calgary, Alberta, Canada. Hello po. Hello po. Sa mga taga Canada. Shout out po sa Padero family from Lucalman, Batangas City. Hello po sa aming Hello mga po. kapatid dyan sa Batangas. Ingat po kayo. Hello din po kay kapatid na Emily from Canada. Hello po. Hello po, kapatid. Ingat po kayo dyan. Lapit na ang ating Thanksgiving. Shout out din po kay Ma'am Nora Paredes. May boyfriend na raw ba si Aisa? O, i-reveal mo na nga isa para ano. Meron na po, ako po ay engaged na. Wow! Pero lang po talaga ang single. Ito po, dalawa available. Tatlo po. Hinahanap namin si Gigi. Okay, wala nang usok. Hello din po kay Kampay mantika. Mother and Daughter Vlog from Hawaii. Hello po. Kamusta po dyan sa Hawaii? Ingat po dyan sa Hawaii. Ay, ando sana ito. Dipak na. Mamaya pa eh. Palamigin mo. Yan guys, luto na ang aming pansit. Yan. Yes, ang sarap. Luto ni Ate Greta. Kating yung kanina ta. Happy New Year! Hindi na kayo. Mag-repack pa tayo doon. Mainit pa, mapanis. Mamaya na ate.
Ngayon yun na iripak, maano yun, Mapanis yan. mapanis. Kalapad pala ang mukha mo, Pe. Kaya galayo ako. Yan. Yan data ubas. Pupunta ko sa video. Dito. Si Gigi po single. Hello po kay Chris Talavera from KSA. Hello po. Thank you po ma'am Mrs. Cory Pat. Hello po. Kuripot ba? Shoutout po kay Miss Kuripot Mrs. Mrs. Kuripot from Destin, Florida. Hello po ma'am, ingat po kayo. Ingat po ma'am Mrs. Cory Pat. Kami din po, Cory po. Sarap. Kuripot. Ay, nasa ano po kasi, nasa Rizal po si Charles, yung aking anak. Shout out po kay Sir Leonardo Costales from Washington State. Hello po. Shout out din po kay Nels Vida Inbag. Hello po sa ating 135 viewers. Hello. Kamusta po? Yan. Kakanta raw si April. Nawala na silang lahat, guys. Dahil dyan, kakantaan daw muna natin si John. Isang ano nga dyan. Dayo, Isang ikaw na raw. starting over again. Mag-iskiri ka na. Napanood niyo ba guys si April sumayaw nung ano? Ang galing, di ba? Saan banda? Wala ng ating mga ano kasama. Jerwin ano spoil. May Very anak tan. ikaw na. Shout out po kay kapatid na Jerwin Kaule from Locarno, Saguda. Hello po, Sir Hello Jerwin. po sa aming mga kapatid dyan. Malapit ng ating ano Saan po pasalamat yung Saguday? sa Guday. Parating sa anong ano po 'yun? Anong distrito po Anong kayo? distrito? Distrito ng Hello po kay Long Night. Long Night. Thank you po kay Sir Bill Villamin from Qatar. Guys, ililipat lang namin ang pwesto to. Pasensya na kung, Diyan lang kayo, kung diyan lang. nahihilo na po kayo sa amin. Sorry na walang po. aalis. Diyan lang kayo. Wag po sana kayong aalis. Lilipat lang po kami ng pwesto. Iniwan na po kasi nila kami. Ang sasopa na ugali. Wala, makita yung kalat. Hindi ba pwede i-post to? Charot. Okay. Pasensya na po. Yan, ano na kayo. Awa na, naulaw dan. Sorry guys. Yan, puro kami kalat dito, guys. Hello po.
Hilo-hilo nyo na sila! Hilong-hilo na sila. Alam nyo ba yan? Pasensya na guys, lumipat kami ng ano. Ito na guys si Dana oh. Yat Ano ba yung tuhok niya oh? Boy, ano pa? Sakit nga daw sabi niya. Sakit? Pil na pil pa rin namin. Ayan, rin daw ng konti. Ganyan talaga para makapunta ka ng Manila. Kaya lang, face to face na sa dyan. Oh, yun oh. Sarap ng pansit oh. Bye. Hintay pang ano ba? Parang kadilim. Dapat doon. Ikat dito ko. Oh. Ayan, na po na. Meron na daw takpan girl. Galing mo. Muna ng kutsa ay tinador. Ano yun? Bungi. Shoutout po kay Sir Florante Domingo from Rodriguez Rizal. Hello po sa aming mga kapatid dyan. Ano siya yung nagdilim-dilim. Sorry po, sorry. Patawad. Last na lang pong ikot. Patawad itong nahihilo na. Wala na yung 100 plus natin. Naging 30 na lang. 30 viewers. Ikot. Ay, nagkaibang kito yung magabi mo. Maliwanag. Oh. Hi ka Yun, na, si Dana. Kitang-kita na. Hi ka na, Dana. Hinahanap ka. Patayin mo tayo yung vaccine mo. Yung buhok ko. Nahihilo pa yan. Ako na dito. Nagdaan-daan ka pa dyan. Ayun yung ating takpan. Nag-umiinit pa. Ano Dana, masakit ang turok? Hello po kay Sir Vito Pasebe. May lima pang kasunod yun lang. Ha? Ang sarap na. Ipamimit ng Dana. Sarap daw ng pansit. Paborito ni Dana ang pansit. Ate, ako na yung cellphone. Ibang ka dyan, magagawa ko. Mr. Rivera, hello Gretchen. Hello Gretch. Hello Gretch daw. Ano? Mayat na kayo. Hello Sir Jose Rivera. Hello po. Hello po kay Sir Florante Domingo. Hello po, bakit yan mapula ang mata? Hello po. Hello po. Hanggang ngayon, di pa rin nakamove on. Sama ka na nga sa bahay. Lawayan ka naman. Ano yung chocolate? Yung jacket? Baka yung nips. Gaya pa naman din ng mata. Bakit? Naalala niya yung nips. Bakit? Hala, nips. Dalaga ka na. Ba't sino nag-ubas? Ano ang loob mo sa jacket ah? Tawag. Saan? Ito. Sino nag-ubas na yun? Sarap ang I'm sorry po. Hello daw, Ate Gret. Shout out po sa Sir Jose. Kanik family from Hawaii. Hello po sa mga Kanik family. Kumusta po? May Kaiser kasi. Gumagana ng dibdib. Kapag tumibok ang puso. Hello po kay Ate Eva from San Jose, California. Hello po kay Ate Eva. Ito po si mama mo, sumbong mo. Si Dora. Sumbong mo kay Sarap na bubas? Awan pa yung sentigrera. Lanet! Nalabiro ka mo mga tatay. Saan ba kayo igura? Kay Rafi Buraday, sumbong mo dito.
Thank you po sa panonood, Sir Jovel Garcela. Hello po. Nanonood daw siya ng harvest. Thank you. Sino at paano po kukontakin para makapagbigay? Dalaga ka na nga, iyak-iyak ko pa. Email mo lang. Siya ba naman kasi ang nagbili na lang, sir. Ano ba yung Jackie, ante? Ay, yung ano? Nakita mo lang yung dito sana. Dito pa nagsawa yung sa mga chocolate na binigay sa'yo. Kaya mo na lang. Gusto niya lang yung cake dito. Hindi sabihin mo yung... Sir, PM ka na lang po sa akin. Sir, email na lang po kayo kay apriljoygalamay@yahoo.com. Comment mo. Ko-comment ko na lang. Ayusin mo yung ating Pwede ko ba siyang itag? Hindi na. Shoutout po kay Aiza Piniquito from Taguig City. Hello po. Hello sa Laporga family from Cavite South. Salita dito. Sir, malamig na oh. Sa malamig. Sir Vil, sinend ko po yung email po. Ay, nasa comment po yung email ko. Sorry. Pakicheck na lang po. Wait lang po. Wait lang, kalma lang kayo. Ba't nagtatago ka na, Ate Greta? Busy lang po. Wait lang po ha. Busy. Kapag tumibok Hello po sa kay Sir Romeo Simplina from Los Angeles, California. Hello po. Hello po. Ako ikaw ka mo, Dana? Yung pang ano, Dana? Ikaw ang dahilan? Ikaw, ano yung Dana? Sige, kantahin mo na. Buhok mo, ayusin mo. Para kang bruha dyan. Bago gising. Magsara na kayo. Magsara na kami, ma. Sarado na natin. Abot mo doon, Dana. Hello po kay kapatid na Gawin mo sa ilalim, ante. From Larna. Hindi ka pala makinig yung ulit. Citrus. Larna pa Citrus. Shout out din po kay Abdul Gafar Salam from Quezon City. Hello po. Yan, itong banana. Ang alisan ito. Ante, pasuyo naman ako nung ano. Yung plastic na yan, oh. Yung buhok mo rin dyan. Hindi mo nakaitik. Dito, lagyan natin dito. Mag-amo siya naman. Guys, takpan lang namin itong mga pancit kasi nalamigan naman. Maya-maya lang guys, aalis na kami papuntang sitio sa Lapay. Kila Dana po. Sa tribo ni Dana po. Iiwan na rin namin si Dana doon. Kasi ano, ayaw na namin siya dito. Masyado siyang ano, matakaw. Joke lang. Joke. Siyempre joke lang yung dana. Baka maniwala. Hindi dati yan. Bakain. Kay Dana. Dana Lupi. Si Dana ay, ano, mapapahal na rin sa ano. Wait lang, mamaya na ante. Mamaya na konti. Ayaw na namin siya kumalis guys. Pag umuwi sa kanila, ano, namimiss na namin kagad. Walang tagay na. Wala kasing tagay na. May pautot ah. Totoo yun. Nagpa-inject nga lang, ginahanap-hanap mo. Saan mo si Dana? Wala ko na. Ano si Dana? Huwag mo kinaw. Namimiss ka lang pala Dana. Mamaya na, sabi na, silang malagyan. Tagay na. Kutsara. Wala nang kutsara. Ay, tama pa ikaw. Sana makabalik na dyan.
Ayunda. Hello po. Boston. Boston. Kumusta po kayo? Hello po kay Sir June Rivero Backing. From Pampanga. Hello po sa mga taga Hello sa mga Pampanga. taga-Pampanga. Di ba kayo naapektuhan dyan ng bagyo? Hindi naman siguro na kasi ang bagdang yung Bisaya. Ayan. Yun ko lang. Hello po kay Remy Laforga. ipauman yung mga Happy holidays po sa inyo. Kaya na. Oh. Shout out din po kay Jennifer Mercurio. From Hayward, California. Hello po. Hello po. Kay Ma'am Jennifer. Magandang gabi po dyan sa inyo, sa mga taga-California. Pasilip. Hello po sa aking ilan yan, 165 years. Ganun ka nga kaya nila sa baba. Bulaga. Pala kita kanina. Shout out po kay Cedric Espinosa, creative from Santa Rosa, Laguna. Hello po. Hello sa mga taga-Laguna dyan. Naiinlabaw kayo. Ano yung magbaba ko na yung namin nito? From SJ. Kasi nagdumay-ari dito. Hello po kay Tessie Galang from Laguna. Hello po kay Ma'am Tessie Galang. Hello po. Sa mga taga Laguna. Nakray kaya? Wala na tayo, ano? Pwede ba? Kami mo picture. Magano yan ito na. Hello po kay Biyay pa lang yung magwat-wat na yan. Desert Scorpion. Hello po. From Kuwait. Kuwait. This one. From Kuwait. Hello po. Taga Mindoro. Pabot mo ngayon pa? Taga Karton Pula. pa. Orientalo. Dito rin. Pula. Una, Oriental. May polo ba rin ay sa dito? Isla yun ay dito banda. Occidental yun. Isla kasi yun. Pero parting Occidental yun. Di ba po, sir? Comment nga kayo, sir, kung tama. Di ba po, taga-pula kayo? Occidental. Isla po, di ba yun? Nag-away kami natin. Di ba pa walang polo ngayon? Ay, walang polo dito sa, Occidental. Baka paluan. Pula, pula. Pula. Baka pula. Shout out po kay June Bangeles Galon. Kay kapatid na June Bangeles Galon from lokal ng Paliparan, distrito ng Cavite South. Hello po sa mga kapatid Sa dyan. mga kapatid dyan. Sa Ingat Cavite. po. Love you guys. Sa karton na lang? Hello Matmat Gabing Koko. Hello, Jung. Anong pangalan ng kailangan ko? Army Jung ko. Kay Jam Jam. Parang may Jam. Miss you mga bunso. Nandito si nanay mo dyan. Nainis ko yan. Doon na rin yung clip niya. Shout out po kay Lee Eclareno Elefan from Rio Vista, California ba yun natin? Vesta. Hello po! Hindi mo na taga California, babe. Saan po yun? California hindi. Ano mo dali? Rio Vesta. PA lang yun. CA? Di kalit-kalit. Mga kalit-kalit. Shout out po sa Obelio Sandoval family from yan sa San Jacinto, Pangasinan. Hello po sa mga Obelio Sandoval family.
Bili na po kayo ng pansit, 10 lang. Sampu. Pag may kalamansi, 15. Hello po kay Anthony Pelos from Cavite. Kay Mavi Ortega. Hello po si Lubon. Mag-shout out ka. Shout out sa mga katribo ko kami. Papuntang kami dyan. Mag-antay lang tayo. Dali. Dami kami dala. Kakausapin mo lang yung salitang buhid. Dali. Wala na. Sige na dala. Ha? Yung pag-stress, natalira tayo. Hindi niya nga nag-aaral. Nandun sa pag-chite. Parang tag-chite lang. Matutulong ka sa pag-chete. Gudwan na gilama. Yung nakawalang video tayo. Hello po kay Ma'am Gina Mendoza from Texas. Hello po Ma'am Gina. Hello po. Kain po tayo ng ice. Thank you kay Mrs. Cory Potco sa pag-spray. Opo, lagi po kami mag-iingat sa aming mga lasa. Salamat po sa inyo, lister. Mga ito rin, kakaunti. Kawawa naman yung nakakuha niya. Dito po ako nagre-repack. Shout out po kay Cedric Espinosa for 18 from Santa Rosa, Laguna. Santa Rosa. Tinidor, Santaros. Oh, mana, tapos po ako marunong kumanta. Ayun po yung singer namin. Oh. Dati, Joanne po ang singiris na. Itong dalawa, Ang dancers dance namin. series, ito sa Ate Aisa. At si Dana, syempre, ang dance series. Kapag tinugtugan niyo si Dana ng budok, Traffic ay, din so, dahil sa smarte. kanya naman siya. Walang hiya-hiya. Koy, sayaw mga koy. Ay, oo, oriental nga yun. Sabi sa'yo eh. Ang talo pa talaga ha? Sa Hindi barangay. ang nasa isip ko yung ano nga yung islam yun? Balting Abra? Bumapang. Oriental yun. Sino na? Uro na. Maang damulat pa. Shout out po sa mga taga-lokal ng Paliparan, distrito ng Cavite South. Hello po, Happy New Year po sa inyo, mga kapatid. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, Hello po kay Raulito Di Torres from Vancouver, Canada. Hello po, happy holidays po. Hello po. Dahil wala pa naman. Sila pa. Antong po sos. Napunta din na napapalig pa din na. Hello po kay Rosel Villano from Australia. Hello po. Hello po, ingat po kayo. Hello din po kay Yacht Sniper from Italy. Hello po mga kakabisat. 180. Okay lang po kami dito. 159. Ilan yung
Viewers. Kanina 180 na. 154. Kailangan ng Carton. Okay sir, kayo na lang po ang mag-iwan ng email nyo po para ako na lang po yung mag-email sa inyo. Thank you sir Bill. Comment nyo na lang po yung email nyo. Email mo yung email ko. Starting over again daw. From ATV. Hindi yata makita ni Kang yung pangalan. Next, dali dito. Dali na! Hello po kay Cyrus Escobedan. Hello po kay Sir Cyrus. Pang 155 lang. Thank you po sa pag-join ng aming live. Kung ang plato na kay boring. Nahihiya yung singilis natin guys. Ayaw kumanta. Wala sa mood sa ate Joanne. Nahiya daw siya yung... Sige, excuse mo pa. Nahiya kasi siya nung last na kumanta siya. May panginig-nginig daw kasi. May pakulat. Hello po kay Sir Rod ATV. Yan, happy holidays po, Sir Rod ATV from Madrid, Spain. Hello po. Pwede magkain. Sila na magkain. Yung mga nagpapak. Na ano na, Hello din po kay Sir Kelvin Baguio. Baguio. Ilan yan ano? Kay Initial D. Hello po. Nembangal daw din po. Ha? 24, 124. O, pasilay daw kay Miss Greta. Oh, pasilay na pite. Wala na? Hello kay Rod TV, ATV. Hello Kuya Rod. Binibilang ko. Ilan na? Wala na ka. Ang dami na kami guys. Sarap. Masarap? Ha? Masarap daw iluto natin Si kaya Aisa po ay nagbabadat ng... Tikman natin. Hahatulan Hello po. natin. Ay, sa magpasilip ka, ay mag-ano ka nga. Pasilay ka. Busy po si Aisa. Bilang ako guys. Baka mawala ako sa bilang do. Shoutout po kay Norian Shinay from Isabela. Hello. Kasi na kayo po. Ako ang jack. Hello sa ating 161 viewers. Ang sarap guys ng pansit. Para sa bayan. Isang tawa para sa Isang bayan. tawa raw para sa bayan. Para sa Hindi naman makikita Thank you po, Ma'am Pearl
Flores. Thank you, ma'am. God bless po. EGM. Hello po sa aming mga kapatid dyan sa lokal ng EGM, distrito ng Isabela South. Hello po sa aming mga kapatid. Ingat po kayo. Hirap ng subok eh. Huli. Thank you, Kuya Rod. Meron pa ka? Bitin ng ano, pansit. Hindi sila nakatikim. Nirepack namin lahat para Ako lagi albay. bigyan lang ako Uba, ano? ng mga bata. Uunahin namin yung mga bata bigyan. Albay ko na naman. Kain ako na tayo. Bitin nga po yung binigay nila. May dalawang kutsa. Hello kay Sir Marlon Buban. From Albay. Wala, nakadkod Ito, na tita, lang. lagyan mo daw. Tep. Bigyan mo ng itip si Gigi. Itop na lang yung amin guys. Itop. 32 ay. Tep. Itop. Hindi, 32 tong sub. Oo, 32 to. Ito pa ako ng tray. Pearl Flores. Hello po, Miss Pearl Flores. Aisa, sana magka-boyfriend ka na rin katulad ni Bugs. Pinakilala na niya yung isang araw yung girlfriend niya. Okay lang yun guys, naka-move on na silang pareho. Masaya naman kami para sa kay Bugs, tsaka kay Aisa rin. Naka-move on na Yeah. Talagang hindi lang talaga sila ang nakatandaan. Pinagtagpo pero di tinadana. Marami Yun talaga ang buhay guys. Pinagtagpo pero di tinadana. Ano yun sayang? Parang kagigising mo pa. Nagmuray-muray ka pa. Ano yun? Pa-jacket mga lord. Ikaw magpa-jacket. Kuya Rod. Malamig yata dyan ngayon sa Spain. Hello po kay Sir Jun Fernando from New York. Hello po. Kamusta po dyan sa New York? Hello Sir Bobby Montalbano. Hello po. Happy New Year din po and happy Thanksgiving. Yes. Excited na sa Thanksgiving. Shout out po kay Yan 12 TV from Israel. Hello po. Wala pa yung ating driver. Maya-maya ang maggagayak na rin kami. Sino pumigay pa? Oh, goodness. Sino ang aming driver? Kami maglakad na lang kami. Si Papa daw. Ikaw na lang pa. May kuha. Ano daw, may soft drinks dun lang. Nakadami ko dyan. Yun nga. Kaya paahon na. Medyo. Paahon na. Patikim na. Hindi ko pa malalasan. Ate, ay dali na yun. Kuya, mag-drive pa? Graduhin nyo lang na makarating tayo, ha? Ready lang ako? Baka pag si Papa mag-drive, kailangan ng nebulizer. Pagbango. Hello kay Kakompi. Hello po kay Kakompi. Kaya yung isa din sa mukha ko. Ayoko. Parang napiyan yung takya. Sujin. Yung nadarang na yung ka ba? Hello po kay Soyong Jong from South Korea. Annyeong. Naimas
Cute talaga, sir. Diyan. Arago. Imas Ito ang tiluto. partner ng ano, ng Naimas tiluto na Ate Berta. Thank you, Sir June Fernando. Ay, sa kailan mo raw ipapakilala yung ano, jowa. Soon. Yung bagay. Invited po kayo lahat guys sa kanyang kasal. Next year. Paunahan ko siya ni Greta. Dandahan ka Kasi sa simple lang yung gating. Dahan-dahan ka sa sasabihin. Malapit-lapit na, guys. Hindi. Daan-daan ka sa... Init. Miss Joan, sana Pagpataba. mamit kita ng personal sa Morong pag-uwi ko sa Pinas. Ay, sige po. Kasi nabili kong lote. Oh. Ay, sige po, doon po ako sa Kanyugan. Kanyugan mo rin. Sinabi agad yun din. Hindi. Ano lang naman. Madaling hanapin yun, yung Kanyugan. Sa Lollipop Island. Shout out po kay Sir June Fernando from New Jersey. Hello po kay Sir June Fernando. Hello po. Hello din po kay Ancheli Vlog. From, ano mo na yan? From Albay. Yun po lang ni. Sagad yung pansit Wala mo lang natikman Hindi sila nakate. Hindi mo lang pinatikman. Kahit isang Hanggang dito kutsara ko lang. alam. Ayan. Magluto na lang tayo ng ano. Mamaya pag uwi. Mag-sopas tayo. Ang binigay yung supa sa akin, niluto ko dun sa kubo. Sarang manok. Royal guys. Makaalok kayo, parang yun. Kumano ba yan? Wala man kayo. Lahat po ay invited. Basta makakarating ko dito. Sabi niyo. Ako na Sino rin po ang magpresentang ninong at ninang? Okay lang. Kanino sa'yo? Sa'yo. Hello, Sir Jose de Vera. Dito lang kayo. You're welcome po kay Kakumpi. Thank you po. Yan, 12 TV. Beautiful ladies. Daw. Ladies lang po. Hello po kay Sir Alvin Kapangpangan from Quezon City. Quezon City. From Quezon. Quezon Quezon. City. Quezon City. From Quezon City. From Quezon City. Quezon City. Oh, what a Hello kay Sir Maki Andaya from Bologna, Italy. Hello. Hello po. Ganda dyan sa Italy, no? Yeah. Kapunta ka. Kapunta ka. Wala ako. Sa Balangin. Guta ako. Bakit nakatali pa? Kamadonna. Wala ay si Schubert. Hello, Schubert. Hello, Schubert. Tagalin mo MTM sa drinks. Schubert. Hindi ka sabang gigil eh. See you soon. Pagpunta namin dyan sa Manila. Nee. May multo. I-ready mo na yung aso namin. Init. Ano oras ba tayo? Si Sir Bobby Montalbano nagpe-presenta Comment na down siya daw po yung gusto na mo maging mag- ninong. Magninong at magnina. Kay Sir Bobby. Kay Ate Joanne, ay kay Ate Aiza at kay Ate Greta. Comment down. Sa January po uwi kami ng Manila. Ninang Greta. Ay, Ninang for Greta. Ninang for Aiza. Ninang Forget. Baka guys, ang mangyayari niyan, Ninong lahat kami naging ninang. Ninong for Aiza. Ninong for Greta. Ninang Kasi for nasa ano April. lahat yung Ninang for Gigi. Gigi. Paano na kami? Tumulong ka? Sana nasa bakasyon Nakaligo ka ako na? sa date ng kasal ni Aiza para maka... Uwe, ito, ano pag magalito pa. Naligo pa nga rin ako. Nakaligo. Kaya pala inaisip ko. Ano yan? Kailan ba kasal mo daw, Aisa? Bukas sa din. September daw po. Wow. Hindi pa Huwag nga mo naman naman isabay sa birthday ko, boy. Ay, kala ko sabay sa kasal mo. Mamanihikan mo yung handa mo, ibigay mo na lang sa amin. Wow. Huwag mo naman isabay sa birthday Sabit ko mo yung na lang kasal sa mo. amin.
Hello kay Miss Christine Pagirigan from Ilocos Norte. Hello sa aming mga kailokanuhan dyan. Tapos norte niya, si Cardo Dalisay. Nagpakihanap na lang. Pamahin daw si ano, Hindi ko nakakaya. ano, inhaler o hatid? Kaya. Kaya. Akala mo Baka doon pa lang yun sa packet. Meron pa namang lubak doon na ano, no? O yun dun sa may ano. Sa kahirap doon sa... kilakuan ng tano. Kaya kasi yugin niya yung katawan niya. Si Alex, Punta lang pala sa buwi ko. si Alex may pwede rin yun kasi may magpabaksin siya. Alam ko lang. Ay, ngayon, kailan siya nagpabaksin ngayon? Yan, si Alec din po, nagpa-vaccine din yun. Kaya, masasamang pakiramdam nila, guys. Si Kuya Ulan, kahapon naman. Hello sa aming 167 viewers. Eh, si Kuya Ulan? 23 pa. Dito ata sila. Hi! Hindi, ito pa ako ng mga. Ayun lang, ang ganda. Tayo ko daw sa Sikulan. Maligo. O mag-ano nga tayo yung walang corrupt challenge. Talo na kayo eh. Sige ulit. Sige ako magtingin. O, dito ka ate. Dali. Dito ka ate, Gayoan. Huwag mong isipin si Gayem yun. Ito ay mo. Walang kukurap challenge. Ay, si Gayem. Sure. Oh, so glad pag nagninong ako kay Aisa. Sino yun? Si Desert. Desert. Oh, yun. Yung taga rin. O ngayon pa lang. Naka-ano na po kayo? Naka-line up ka na. Nasa ano na po kayo, master list. Nasa master list na po si Dessert. Ano ba yun? Dessert? Dessert. Dito ka nga, J. Ako lang magtingin sa corrupt challenge nyo. Kaya itim ko, oh. Guys, magkukurap challenge. Walang kurap challenge kami. Walang kurap. Sige. Walang kukurap challenge. O, dito ka dyan. Ako ang tagatingin sa inyo. Salbutan mo, Daddy Bravo. May kapalit na si Pungloy. May kapalit na ba si Pungloy? Si Pungloy. Bakit? Si Pungloy po ang mayroon na, iniwan siya. Nasa lubong namin guys si Pungloy nung nung punta kaming Manggarin, nakamotor siya. Sabi ba naman ni ano, yung camera girl, hi Papa P. Kasi nagawa ni Peng, Papa P! Gano'n? Hindi siya pinansin. Dead ma. Kung wala. Naging kardo eh. Shout out po sa katrabaho ni Cyrus Escobedan. Sa mga katrabaho ni Cyrus Escobedan dyan sa Ria, dilaw po. Sa mga kawork ni Sir Cyrus. Shout out din po kay Ananias Lopez from Calamba City, Laguna. Shout out din po sa asawa ni Mean Roldan na si Sir Resalin San Juan Baligar. Hello po, Sir Resalin. So, titingin ng tingin. Hello din po kay Isaac Guevara. Puro tingin. Kay Oh, Ryan ka dito Korea. So yung ikaw daw ate. sino? Ako? Ikaw. Ako? Ha? Ako? Ano daw nasa mukha Sige ni, po. ano, camera girl? Ano yung sa mukha Hintayin ko po kay kita-kits po tayo sa Korea. Oy, Manang Greta, orahin ka dito Mamantika Korea. po talaga Wan ang manang. Manong, mapakamit manang. taon. Super duper. Gusto ko makarating talaga ng Korea. Mapakamit taon bigat. Ninong na Aisa. Wala talagang pang Jan Korea. Aragon. Naku, wala ka kay Ate Greta. Naku. Kasi hindi pa naman dapat. Ikaw muna kasi. Miss ko na tawo ni Greta Cyrus. Saan tawa niya? Ay, sir. Kilitain ko guys. Parang magtawa. Shout out daw sa pahinanting Indiano ni Sir Rene Obelio. Hello po sa Indianong pahinante ni Sir Pwede niyo po Rene. ba? Ay, pakilala Baka kayo. pwede niyo pakilala Pwede kay niyo po Fred. pakilala kay Fred. camera girl. Opo, pwede nyo rin siyang kuning
ano ko na rin, mag-recruit ka na rin na mag-inom sa'yo. Nauna na ako ha. Je! Matulog ka muna, Je. Hindi nakatulog na ako. Inaantok ko pa. Thank you. Sige. Tawag lang kayo na yan. Tara na. Ako yung damati. Ilocano yun. Wen, Ilocano po kami. Ilocana. Ano, kukurap challenge na tayo, oh. Dali. Upo. No kukurap challenge with aura. Kaso ano yun? Ganyan. Iisip mo kayo. Guys, kayo ang magja-judge ha. Sino yung kumurap sa amin. Sud ka dito at si ate. Una Kung si may Pag nagbibig, yung pag nagwiwing-wing. nanalo, anong premyo? Oh, hindi ka kita. Wala. Dapat meron para ano. Sa'yo na ta. Oh. In 5, 4, 3, 2, 1. Lapit nyo. Ay, sa ate Gretchen, kadaya, may mga sulat sa kanya. Ay. Ba't ang ganda mo? May bulto sa ano. Sa likod. Hindi ko kaya. Ang gaganda naman po. Thank you po. Naghakbo. Parang may hangin kasi Oo. nag-ano sa loob. So mamaya guys, magpe-prepare na kami papuntang sitio sa Lapay. Tara. Si Dana panalo, nakasilip. Si Dana ano na siya, nakabihis Hello na. po Ready na kay siya pumunta ng Sir Francisco Angelito from Dubai. Hello po. Tara na. Namumulong. Taylor. Tara na. Yung bang guest nyo, ang kasinsin ni Gretchen. Ikaw nga rin, oh. Yung Taylor. Kasi ano? Diyan lang. Sinong Taylor? Taylor? Memorinda. Yung Taylor sila. Thank you, Sir Donald Bautista. Hello po kay Ma'am Mean Roldan. Hello Kamusta po. po? Si Dana panalo nakasilip. Si Daya, yan si Dani. Yan bang guess mo? Nakita ko ba yan? Ingat po sa biyahe. Thank you po, Miss Amy. Mrs. ko si Hanji. Thank you po kay Sir Donald Bautista. Shout out po kay Ma'am Virgie Lopez ng Calamba, Laguna. Hello po. Bye-bye, Miss Gigi. Ingat po. Chat mo nyo na po siya, Gigi. Lakas ninyo dito sa Bicol, mga ka-DFL. Wow, thank you po, Wow, thank mga you, thank you. taga-Bicol. Thank you po sa Passion mga din taga kami dyan Bicol. Bikilan nyo. Bicolanyo? Urabot! Bicolano! Bicolanyo? Bikilan nyo. Sa mga From Urabot come here. From Chicago. Here, sit down here. Puro na ako mag-supply. Dawgadik si Dana. Parang iba yata yung tinurok sa'yo, ah. Mag-ayos pa tayo. Mahilig sa sili. Sino? Sana si Gigi. Silipin. Si Gigi pues, umuwi na kasi magbibis na siya. Wala yung mahilig sa Magdadrum Silipin. Sunsang. Shout out sa'yo sa... Mag-water na kayo. Tara na. So, Mag-ayos pa tayo. let's go, guys. Hanggang dito na lang po. Ang Hello, aming ka-DFL. live. Hello, DFL. Kumusta po? Apolinario. Mabini. Kala ko si Kapol yan. Hello po, Apolinario. Ay, sa... Apolinario Garces. Garces. Ay, baka siya to. Siya ba yan? Ewan ko lang. Kapol? Hindi. Baka din yun eh. Oh, iba yun. Hello po, Apolinario Garces. Hello kay Ma'am Ikaw, Miss Gina. Greta, kailan ka ikakasal? Baka ano po, mga after COVID. Walang katapusan ko. Hello kay Ma'am Gina Mendoza from Baguio City. Hello din po kay Elizabeth and Phil from Cagayan de Oro City. Maulaw na kon daw ni Gayam. Kapay ngay! Gayam, naging mas pansit. Ano mo Punta mga pansit? Gayam. Naulaw kasi siya kanina yung nag-ikot-ikot. Siyempre nun pala. Shout. Hello po kay Clarence TV from Navotas City. Hello po. Ano yun po pala? Sino? Let's go na. Ano ba yun? Hindi siya yan. Siya yan. Ano yun? Siya yun. Sino? Shout, Suna. Hi Greta, pa shoutout naman sa ano yun?
Hi Greta, pa-shoutout. Hi Greta, ganda. Pa-shoutout naman. Diyan. Ay, pa basahin yung ganda. Philip Morales. Hello po, Sir Philip. Ingat lagi, lalo na kay Gretch. Wait mo ko sa pag-uwi sa Pinas. Okay, may nag-mine na. Si Gretch, ayan. Happy Si Ayan. Hello, Ayan. ayatin ka. Ay, ayatin ka. Ayan ko kayo. Happy 5th birthday po Inaayat ka kay niya daw. Ken Jen Korong Lara from Nanay and Tatay. Happy birthday! Happy birthday Happy po. birthday. Bebe! Bebe. Nakakataba ng puso ang mga ginagawa ninyo, mga ka-DFL. Thank you so From much. Sir Donald Bautista. Thank you po, Sir Thank you. Donald. Hello din po kay Ma'am Letty Figueroa from San Diego, California. Hello po. Ingat po palagi sa mga idol ko, lalo na ikaw, Miss Greta. Thank you. So, hanggang Yan dito na lang po ulit. guys, happy holidays po sa inyong lahat. Sana lagi po kayong mag-iingat. Yan, paalis na po kami papuntang Salapay. Abangan niyo po kami sa Salapay. Mga Bye-bye. Kabsat, mga gagayon. Bye-bye. Kapag kinamukha ko. bye, bye, bye. I love you all. Bye. Love you. I love you para kanina. Love you all. Pag bumibok ang Please. buwa. Bye. Thank you. Guys, utang na loob pamain. Hello po Lalo sa na- Team KNA at Teka Kabsat Romali. Sandali guys. Nagmamakawa ako pa kay Manito. Maganda naman siya, di ba? Sa screen maganda, sa personal, ay sobrang ganda lalo. Babay na. Ang dami nang sinasabi. Babay na. Thank you, thank you. Bye-bye. Bye po. Annyeong annyeong.